araw po, i-test po tayo ng kukunin po natin ang good or bad capacitor. Una-una, alamin muna natin ang safety bago tayo magsimula. Dapat po discharge natin lahat ng capacitor para sa ating safety. Discharge po natin. I-discharge po muna bawat isa para maalis yung mga naiiwang electricity or discharge sa capacitor para maiwasan natin ang aksidente o ang ating pagka-kuryente. Meron tayong dalawang klaseng tester. Isa ay analog at digital. Gagamitin natin ito para masigurado natin tama ang ating mga. Ang mga susukatin natin ay pan-capacitor, single capacitor, dual capacitor. Unahin natin ang pan-capacitor na merong 128 microfarad. So, paano ba natin masusukat ito? So, gagamitan natin ang analog. Kailangan pag gagamit tayo ng multi-tester, lagi natin yung 0 ohms. So, i-adjust natin adjustment. Yan, ngayon, pwede na tayo magsukat ng capacitance o mag-check ng capacitor. Ilalagay natin yung isang probe sa kabila at yung isa sa kabilang side naman. Kung iyong mapapansin, nag-deflect siya at bumalik. Ibig sabihin ko, good capacitor to. Subukan naman natin i-try yung single capacitor. Babala, dapat i-discharge muna natin bago natin sukatin. For safety lang po natin. Ngayon, itong hawak natin is single, so 50 microfarad yan. So, kaya na kailangan mag-0 ohm adjustment na ulit tayo sa times 1 lang. At mag-adjust ulit tayo. Sukatin natin. Pag hindi makakuha sa times 1, lipat natin sa times 10. So, 0 ohms adjustment ulit tayo. Ayan, 0 na. Ayan, kung mapapansin mo, may deflect yung rod natin. So, ibig sabihin, good yung capacitor natin. Itong single capacitor is good. Lipat naman tayo sa dual capacitor. Ito, meron to tatlong which is yung Hern, fan, saka common. So, pag i-test natin ito, kailangan lahat itong magkakaroon ng reflection. So, babalik ulit tayo doon kung babago tayo ng reading kasi kung yung makikita 60 microfarad yung capacitor natin. So, kailangan ulit tayo mag-adjust para hindi masira yung tester natin. So, kung times yung ohms adjustment ulit. Lagyan na natin yung set. Lipat sa kabila. Kung mapapansin nyo, yung isang terminal, walang reading. So masasabi natin, itong capacitor na to is defective. Sunod pa tayo, mag-test pa tayo ng isa, 40 microfarad.
para malaman natin ulit. Kung mapapansin nyo, ngayon pumalo. Ibig sabihin yan, okay itong capacitor na to. Itong 40 microfarad na to is okay. So, lipat naman tayo sa digital para mas madali natin kasi dito analog, mapapasa lang to is napakababa ng ano. Dito talaga pag ginamit natin to, magbabasa natin yung saktong reading niya. So adjust natin sa 20 microfarad lang. Kasi depende rin doon sa magiging ano niya. Okay. Dito tayo sa capacitor. Kung makipapansin nyo, itong capacitor na to at yung reading nila is halos parehas. 50 microampere to, microfarad. 49, ibig sabihin, pasok pa to kasi may ano tayong plus minus 5 pagdating sa capacitor. Ibig sabihin, itong capacitor na to is good. Lipat naman tayo doon sa isang capacitor. Kung mapapansin nyo, itong capacitor na to is halos wala nang ma-reading sa digital na to dahil itong capacitor na to is defective na. Hindi na siya talaga ma-reading kasi nga katulad dun sa analog, wala na tayong marinig doon sa kabilang terminal. Ibig sabihin, defective na to. Lipat naman tayo doon sa susunod. Kung mapapansin nyo, itong capacitor na reading niya sa digital is 39, pero sa actual, kung makikita nyo sa likod dito is 40. So, ibig sabihin po, itong capacitor na ito is good pa. Ngayon mga ka-TESDA, nalaman na natin kung paano malaman ang good at bad na capacitor. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat. Kung hirap ka sa iyong buhay, salat sa kita, laging matamlay. Kami na